Sa video na to, i-share ko sa inyo yung proper removal and installation ng mga Shimano hydraulic brake pads. Kaya umpisa na natin! Para matanggal natin yung brake pads, kailangan muna natin tanggalin yung caliper sa frame. So ingat lang tayo na huwag hahawakan yung disc rotors natin kasi yung oil ng kamay natin pwedeng makontaminate yung disc rotors natin. So ngayon na natanggal na natin yung caliper sa frame, ang gagawin natin ngayon is basically itong pin na to, itong safety pin na to, kita na baliko, idediretso lang natin yan para mahila natin palabas. Okay, so yan, tanggal na yung pin. Ngayon itutulak na lang natin pababa yung brake pads, pati yung retaining spring na nasa gitna. So medyo ano siya, maigpit, pero kukunin mo lang siya pababa. Tutulak mo lang siya basically pababa. Okay. Tanggalin natin yung pads. Ngayon pwede na natin kontrolin to. Ingatan din natin na wag hawakan yung mismong brake material, yung brake pad material, kasi pwede rin natin makontaminate yan gamit yung oil ng kamay natin. So iwasan natin na hawakan yan. Pwede natin hawakan sa gilid lang, kagaya ng ginagawa ko ngayon. So usually kapag bumili kayo ng bagong brake pads, ang ilalagay no is yung bagong ganito, hindi na ilalagay yung luma. Ang ilalagay no is yung kasama ng brake pad. So ito yung example, kita na may kasama siya na pin. Yan ang ikakabit nyo kung magkakabit kayo ng bago. Kung magkocontrol lang kayo ng condition ng brake pads, pwede nyo pa rin gamitin yung luma. So sa pag-i-install ng brake pads, kailangan natin gawin is ilagay yung middle spring. Okay. Ngayon ipapatong natin yung nasa kabilang side. So basically, i-reverse lang natin kung paano natin ginawa kanina. So, be sure lang na mapapantay nyo. Okay? And iwasan din natin na hawakan yung mismong brake pad material. So, ngayon, ganito, kita na pinisat ko. Pipisatin ko siya. Ganito. Ipapasok ko dun sa may caliper. Okay. Pasok ko siya sa caliper. Tutulak lang natin paloob hanggang sa magpantay yung butas niya dito sa butas nito. Okay, so ngayon nakapasok na siya. Gagawin na lang natin is ibabalik natin yung pin. Okay, tapos babalikuin ulit natin yung diniretso natin kanina. For safety kasi ito para hindi lumabas yung pads natin. So babalikuin mo lang. Okay. So enough na to. Kung ganyan nakabaliko, enough na yun. Basta ang importante, hindi malalaglag yung brake pads natin under heavy use. So ngayon, ibabalik na lang natin siya dun sa brake pads and i-align yung brake caliper sa disc. May video na akong ginawa dun sa bagay na yun. So, panoorin nyo na lang. And that's it. Kung nagustuhan mo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan ding malaman ng mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. At Bong Salvacion, in this Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!